Naranasan mo na bang tumigil ang mundo mo? Yung tipong gutom na gutom ka na. Sinandok mo na lahat. Wala palang ulam. Titigil talaga ang mundo mo. Yung tipong pagod ka na maghugas ng plato. Patapos ka na. Bibigyan ka pa ng maraming plato. Titigil talaga ang mundo mo. Pero itong pinakamasakit sa lahat. Yung naliligo ka, bigla na lang pero di ko hayang tumigil ang aking mundo. Haharapin ko ang hamon ng buhay. Ito ang kwentong kadugyutan ko. Ikaw, anong kwento mo? Hello mga katekno, kumusta kayo? Bago tayo pumunta sa mechanics, ano ba yung mga giveaways natin? Yung 8 giveaways natin. So itong mga giveaways natin ito, halos memo colors. Bali, 8 to. Kaya ako nagpapag-giveaways, pa-thank you na rin sa inyo dahil sinusuportan nyo pa rin tong channel na to at sa pagtangkilik sa mga videos natin. So, thank you talaga. Bali, 8 to. Actually, part 2 na to ng giveaways natin. Yung unang part 1 ko, nagpag-giveaways din ako. Siguro 6 o 7 rin yung napamigay ko na yun. So, ito, 8 yung bibigay natin. Halos memo coolers. Tapos, meron isa dito na TYLEX cooler. Bali, yung unang papag-giveaway natin, 2 ganito. Memo DL01. So, malamig pa rin to, tsaka cool pa rin siyang tignan. Yan. Ang maganda dito, malakas yung fan. Ang cons ko lang dito, medyo nagbabibrate siya. So, 2 ganito pamimigay natin. Memo DL01. Ilalagay ko yung mga link sa baba, yung mga unboxing nito, para makita nyo. So, goods pa rin to, maganda pa rin to, at malamig talaga siya. Bali, ang next natin, Memo DL05. 3 Memo DL05 ang ipapag-giveaways natin. Kung hindi nyo pa napapanood yung top 5 coolers ko, pang top 5 to. Yan siya. Yan. May display siya dito para makita mo yung temperature mo. Yan. Then yung button dito. Yan siya. Then may RGB lights siya. So, 3 yung pamimigay natin ng ganito. Yan. At malamig din siya. So, ito yung Memo DL05, nasa top 5 ko siya. Ilalagay ko na lang yung link sa description para mapanood nyo pa yung mga unboxing reviews nito. Tapos yung top 5 coolers ko. Yung mga nagtatanong na kung pwede daw to sa jelly case, actually pwede naman, kaso kung kasya, ingat-ingat na lang, wag na lang masyadong maggalaw para hindi magasgas yung phone nyo. Pero cool pa rin to. So, 3 yung pamimigay natin na ganito, DL05. Then yung next natin, DL06, 2 ganito. Sobrang ganda nito. Tapos, cool siyang tignan. Yan, ito siya. May nakalagay dito, God of War coming, let me be invisible. Yan, sobrang ganda at sobrang laki. Yan. Para sa akin, nastig talaga tong cooler na to. Pangbakbakan talaga yung tsura. So, plug and play lang siya. Pagsaksak mo, open na agad siya. Unlike kay DL05, may button siya para ma-power on mo siya. Ito, plug and play lang siya. Diretso na. So, same din sila ni DL05 na may RGB lighting. At mas silent to kaysa kay DL05. Wala siyang masyadong sounds. Tapos, malaki din siya. At malamig din. So, 2 ganito yung pamimigay natin. Ito yung Memo DL06. Bali yung last, pang-4 na top cooler ko. Ito yung TYLEX XR37. So, XR37 to ng TYLEX. Makulit din to. Ang cute din. Tsaka matibay din siya. Plug and play lang din to. At malakas yung fan nito. Yan. Tapos mabilis din siya lumamig.
Sa taas lang yung na-adjust nito. So, panoorin nyo yung unboxing nito, tapos yung top 5 coolers ko. Kung gusto nyo pa ng ibang coolers, maglalagay ako ng link sa description. Marami akong coolers na na-unbox dyan. So, ito yung pang-walong i-raffle natin sa giveaways natin. So, simple lang yung mechanics natin. Like, share, subscribe. Yung share mo sa timeline mo. Dapat naka-public. So, hit mo rin yung notification bell. Then, follow mo yung vendarkph. Actually, yun lang yung mechanics natin. Like, share, comment, subscribe. Hit mo yung notification bell. Follow mo yung vendarkph. So, yun lang. So, ilalagay ko yung link ng vendarkph sa description. Sa kanila halos nanggaling itong mga giveaways natin. So, 8 yan. So, ganun lang kasimple yung mechanics natin. Like, share, subscribe, hit the notification bell, follow vendarkph. So, yun lang yung mechanics. So, November 1 yung malaman kung sinong winner natin. So, 8 yan. Thank you for watching. This Paul Tech TV. When it rains, it pours. Water's up to my chin. Won't stop fighting to the very end. Many men try to reach it. Many men have failed. Well, if you wanna get to heaven, you gotta raise a little hell. And I've been running from the law. Hope they won't shoot me down soon. They say more to sleepless nights. Will you find me? Hope you find me. I'll be back home soon. When the sun